again, everyone. Ito na ang ating finished project. Dun-dun-dun-dun. Hello everyone, and welcome back to my channel. Ito na naman si Harriet Anilao. You can call me Yet. At for today's video, aayusan natin ang aking younger sister since career day nila ngayon sa school. At gusto niya daw maging isang flight attendant. Kaya naman, naayusan natin siya ng flight attendant look. Lumabas lang siya sandali. Bumili siya ng kung ano man binili niya. Hindi ko alam kung anong binili niya. Hintayin na lang natin siya. At pagdating niya, ipapakilala ko lang siya sa inyo. Oo nga pala guys, may nakalimutan akong sabihin sa inyo. Suplada yung kapatid ko, mataray yun. Kaya sa video na to, kung merong mga time na nag-LQ kami or nagtataray-taray siya, natural lang sa kanya yun. Huwag niyong intindihin yun. Ganun lang talaga. One eternity later. Wait lang. Andito na siya! Kwento pa siya ng kwento! Tada! Si Harley nga pala guys. Tatlo kaming magkakapatid, puro nagsisimula sa letter H ang aming mga pangalan. Yung pinaka ayan, sabi ko sa inyo mataray yan eh. Kaya normal lang sa kanya yan, wag yun ang pansin. Ayun nga. Yung May sama nga, ganun kakatakan. Tsaka ko na lang papakilala sa inyo si Ate Hana. Malapit na, excited na ako. Pwede kumain muna ako, gutom na ako. Anong oras ba? Late ka na. Teka lang, saglit lang. Quick bite. A little later. Kumain ako ng crinkle. Kaya pag may nakita kayo medyo tinga-tingang itim, chocolate yon, hindi bulok ng ngipin yun na. Magpa-foundation ka ba? Of course. Oh, of course daw. Meron ako dito pala. Oh, it's dynamic duo. Ako talaga yung nagpa-vlog eh. Naku, hindi kasi ako maalam sa mga ganito. Magkano ba yan? Ano to, guys? Yung brush dyan, nalaban mo. Diba niya daw yung brush, kaya wala yun. So, ito yung mismong BB plus CC hybrid stick. Oh, okay. Ito na lang gamitin natin sa kanya para hindi maubos yung sa atin. Okay. Mabilis lang to guys. Bibilisan ko na, baka hindi na ako masyadong makapag-explain. Kasi late na siya. Sus. Dapat 10:30 andun na siya. 10 o'clock na. Unahin natin ayusin yung hair niya. Sakit. Mundo-gunit pagyawat ko. Sakto lang pala yung taas eh. Okay, so ito na. Donut. Ano? Basta nakalimutan ko. Hair bun! Ito yun, nalagay na lang na ganyan. Diba? Ako talaga nag-vlog. Salita ko dyan, malak sa buhay. Ayan. Tapos, yuko. Yan guys. Kalat mo lang, spread mo yung hair niya. Make sure hindi na siya makahinga. Wait lang ha, huwag ka manikot. Tapos, lalagyan natin ng tawag dito, Sandrio. Sabi mo, hindi. Paano mo tanong? Sumit. Putol na pala yung ulo ko sa video. Hindi nyo naman sinasabi, guys. Ayan. Sinisip pa kayo. Huwag yung papanood. Isa pa. Ayan. Okay, nakagawa na tayo ng bilog. So, tatago natin tong mga excess. Sige, balik ka na. Baka naman mas stiff neck ka din, girl. Tago natin yung excess na hair sa ikot natin. Ayan. Pa. Yun lang. Kailangan natin ng pin. Pero, gagawa natin ng paraan. Kaya naman, hawakan mo to, Harlot. Who's Harlot?
sa akin kasi dati hindi naman ganyan. Ayan, okay na yun. Tapos, lagyan na lang din. Mamaya na Mousse. natin. Nasaan ba yung mousse mo? Ano doon? O, mamaya na. Mamaya na natin i-ano. Diba? Ganyan niya. You have slain an enemy! Mais na ba yung mukha mo? Malinis, hindi maano. Triple kill! Wala siyang moisturizer or wala siyang primer. Start na tayo sa BB cream. Ito na din yung magsaserve as concealer mo. Maglagay tayo dito sa ilalim. Shoot. Match naman sa leeg niya eh. Kaya wag na natin lagyan yung leeg niya. Maglalagkit ka lang. Yeah, sure. Kinonceal na namin yung pimples niya. Kaya lang, yan lang ang kinayanan ng concealer niya. So, next na tayo yung brows. Since nagpa-black siya ng hair, syempre ang match na sa brows niya is black. So, let's try it. I'm gonna use Sansan pencil liner na color black. Tapos, ikukorte ko lang, kasi makapal naman na yung kilay niya, ikukorte ko lang dun sa kanyang, ang tawag dun? Shape. Kasi baka magalit siya. Ayan. Tapos, hanggang dyan. Dito. Bakit putol yung kilay mo? Siyempre, i-blend natin. Hindi lang ganyan yan. Huwag kayong mag-alala. Ayan. Dahil, siyempre, hindi naman tayo perfect at meron tayong mga pagkakamali, meron akong best friend. Ang best friend ko ay Q-tip or cotton buds. At Yung gamit na, mas effective yun. At yung mga excess. Bubrahin natin, syempre. Tingin nga. Hindi ko bagay yung black. Ayoko na. Gusto niya daw brown! Legendary! Mas bagay ko yung brown. Ah, brown mo. So, mabalay natin yan. Kukonceal na lang ulit. Madami naman ng concealer. Hindi mo maubos agad. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Gagamitin natin yung Nichido pencil liner na brown. Diba, pinapagod niya. Ay, siya nga pala yung kinikwento ko sa inyo na yung jowa niya, Jake yung pangalan. Ba't mas maganda tong kilay mo dito sa kabila? Nilipat nga ako. Ano talaga? Para sa magkapatid. Mas maganda ako sa'yo. Enemy Para unstoppable! sa ano niya, eyeshadow niya, gagamit tayo ng ito yung FS. Gusto ko tong brand na to. Meron siyang sister company, yung Fashion 21. Super affordable. Tapos maganda din yung quality ng mga products nila. Gagamitin natin yung shade na ito, yung hindi ko alam kung anong color yan. Ito. Yung mga neutral color lang. Ayan. Dito lang sa kung saan yung mafe-feel yung eyeball. Hanggang dyan lang.
Tapos, kalat mo kalat. Blend. Though wala kaming blending brush. Next na natin, ito naman. Okay na siya ng ganyan, pero kung gusto mong lagyan ng, alam mo yon, yung parang gradient color or ano man, lagyan natin siya nito. Tapos dito lang sa gilid, pa-triangular, ano lang, yung pag-apply. Hindi na siya mag-eyeliner, mag-falsies daw siya. False eyelashes. Though, hindi naman necessarily kailangan mag-false eyelashes. Siya lang yung pinag-curl ko sa lashes niya kasi baka naman kung ano magawa ko sa mata niya. Ayan, ganyan siya. Maganda din to. Hindi ko alam kung saan. Basta may mga ano siya, ayan o, hindi magdidikit-dikit yung lashes mo. For mascara nga pala, ang gagamitin namin yung Queenie. Hindi ko alam kung magpo-focus siya o ano. Basta, yun na yun. Kaya lang, feeling ko, mabilis kumalat to. At saka, parang hindi siya waterproof. Sige na, bisa mo na, late ka na. Ay, asan yung pang ano? Alin? Yung pang ganun. Wala kang pang ganun. Yung pang ganun, nakikita ko ba? You destroyed a turret! Hindi na ako nakapag-contour kanina. Nakalimutan ko. Kasi syempre, nung nag-foundation siya, nung nag-BB siya, wala na yung natural China bangi ng face lock niya. Ay, cream siya. Oh. Blow out highlighter ng Everbilena. Ayan, normally red yung lipstick ng mga cabin crew, pero siya ayaw niya ng red. So, anong gagawin natin? O di wag mag-red. Para siyang orangey na ewan. Ito yung ginamit namin na lipstick sa kanya from ate namin to sa Korea. So, hindi ko alam kung anong basa sa brand niya, hindi ko alam kung anong shade niya, basta lipstick siya. Hi again, everyone! Ito na ang ating finished project. Dun, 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 dun! Dun! Ayan. Iaano, hindi, dobleng iaano yan. Aayusin ko na lang. Aray. Ayan, Oo, ayan, oo, ayan. sige, ganun. There you have it! At maraming salamat sa panonood. I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng aming video. At kahit papano, meron kayong natutunan na sana hindi puro kalokohan. If you like this video, please don't forget to give it a thumbs up. Don't forget to subscribe at comment down below kung meron kayong suggestions, feedbacks, or kung ano man yan. Violent reactions, lahat na. Thank you so much again for watching. Like and subscribe and spread the good vibes. Bye-bye!